Dobleng kasiyahan at kilig ang naranasan ng mga kapusong Zamboangueño matapos makisaya ang mga cast ng Love Before Sunrise at Stolen Life sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City. Hindi rin pinalampas ng mga Kapuso star na matikman ang mga popular na pagkain sa syudad. Tunghayan sa report ni Efren Mamak ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Sobra ang naramdamang excitement ng mga Kapuso fan upang makita ang kanilang mga idolo mula sa dalawang drama series ng GMA sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City. Mainit na tinanggap ng mga Zamboangueño ang cast ng Love Before Sunrise na sina Dennis Trillo at sparkle artist Cheska Fausto. Gusto ko nang maging emotional, like umiyak kasi parang I also like dedicate like all my achievements and success to my fellow Zamboangueños. Pag nakita mo na enthusiastic yung mga tao, mas nadadagdagan yung energy para entertain sila. Nakaka-overwhelm na ngayon ko lang ulit siya nakita ng personal. Ang gwapo niya po. Mas sumapaw din ang saya ng magpakilig sa mga Kapuso fans si Kapuso star Gabby Concepcion ng Stolen Life. Mas overload pa ang kasiyahan on stage matapos sumayaw si Gabby kasama ang mga Kapuso fan. Maraming salamat sa mga taga Zamboanga, mga Zamboangueño, at very warm ang tanggap nila sa amin dito. Bugatti. Because he is number one in my dream to be here. Samantala, hindi naman pinalampas ni Dennis at Cheska na matikman ang sikat na dessert ng Zamboanga City na Knickerbocker. Ang sarap. Mahilig ako sa mga dessert kaya first time ko nakatry ng Knickerbocker, ganito pala yung lasa nito. So pagbigay sa akin, as in like, chibog agad. Oo, kasi it's one of my favorite dessert. Samantala para kay Gabby Concepcion, isa sa gusto niyang matikman sa Zamboanga City ang sikat na kuratsa o spanner crab. Basta't sinabi mong Zamboanga sa akin, Z-food. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Efren Mamak nagbabalita para sa GMA Integrated News.